pinutol mo ay! Grabe oh. Pumunta ako dito kina uncle saka ante. Nakita ko tong puno ng bugnay. Ayun, ang daming bunga. Tapos sabi ko, hihingi ako ng ilan. Ang ginawa ba naman na uncle? Pinutol yung buong sanga. Oy, ano man tapuputol mo dahil mo uncle? Dahil mo putulon. Sayang man kaya ng uncle, tapinutol mo ay! Sayang. Ano tapinutol? Kawawa daw sabi ni Yaon. Kawawa yung tree. Dami oh. Oh, get the fruits, get the fruits. Ayun, ang dami oh. Si uncle sabi ko maghagad lang ako, kinuha buong sanga. Oh, ang dami. Gagawin na natin tong juice. Si Yaon na, oh help, help. Grabe, ang dami. Pero yan, ang dami pa yung buong puno, ang daming bunga. Ayan. Oh, you try. No. Just taste it. Grabe oh. Subukan natin. I want to put a piece of net on it.